Ambon eh. Oh. Ayo. Walis. Walis mo tayo. Where you going, Roy? Walang takip yung baon mo? Walis mo tayo. Walis mo tayo. Huh. Lapit ka. Masyado malayo eh. Lapit. Taas ito. Walis.
Parang wala na. Okay. Ayos. Okay. Ha! Ayan. Ay. Good evening po. Tayo po yung magwawalis. Tapos na ang ating pagwawalis. Mother's Day. Kailan po yan? Kailan po yung Mother's Day? I think 12? November, May 12, right? Okay. Happy. Okay, napagwalis na tayo. Nakapag-exercise na tayo, lakad-lakad. Mag-weights lang tayo, sit up. And that's it. Happy Thursday. Babush. May bayabas pa yata rito. May bayabas pa. Ayan ang dalawa. Dalawa? Ano? Nasa kapitbahay na eh. Okay. Babush.